Warattilil Quran, bati'an yusuf Quran. Kalau berpikir wala tentang ini Quran. Ayat nusar wala nam bati'an Quran. Ayat berarti na betul na kasimbe. Tiga birka. Nanya, panggilnya, naftiru nungan mereka. Allahu Akbar. Bila apa niat tebu? Atau ni nak apa niat? Adik bila kamu tu Allahu Akbar. Nak berbuka mana Allahu Akbar. Jika apa niat tebu? Atau ni nak apa? Kaki niat tebu ngira apa? Takut apa nang? Mata Allah kasala kamu buat kamu. Ayah mana ni? Nak ayah ketian na mapeteruka, maka peteru adian ke Amerika. Tadi anda tahu perkatakan insyaAllah. Atau apa ni pendapat tentang sadian ke kapal mau Ramadan? Na dia kota kapal magi kapelan langasa. Assalamualaikum. Kenapa berkau nu telah kau tak bahasa direktora? Kailangan maka kapelan langasa kan. Ayam dia adu nabi. La tabassumu kawajhika akaka laka sadaqah. Ibu tu nabi akai ilang kako padaka sakay amakal nga sawatangka. Na equivalent to nabi amya kasadaqah kaden. Ibu kaya na ako padaka amakasisingakan amya kasadaqah kaden. Elen yung manadaw na malangas ka madakan ni ginawai. Na dagang ka amalangas ka amya kadakadakan na customer ka. Kailangan man sa mga sapi sa mga pragatan. Isa ang mga qualification apagkun ko mga tiniro na kailangan naman langas na ipabulit naman na kailangan na basta panagang na ilay nyo sa amanan niyan basta pinirang na ilay nyo sa customer na kasinga na entertain yung piya kailangan man apel ka magmataw tigilog mataw ginisya mataw magigilis na sumasya mga profesional agya analangas ang matwa ay na niya na tiniro ababay tiniro mama good morning ma'am good afternoon sir. Tapi ada gerungan aku mergira kamawa. Bela ni, kini ya. Agi kita lo ngasama melabip yang mati yang mabu bela ni, kini. Allahu Akbar. Nabi agi kapu sama tak dagang dia nabi kakongkong bagi kesingangan yang mah mesti mung palitong mah. Nabi agi roka wala. Allahu Akbar. Kedengar gak ada suara. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لكتابه وفضلنا على سائر الأمم الذي خلق الله الجنة لمن اتقى وخلق النار لمن عصى فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار الذي تركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها وعلى آله وأصحابه عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kalau meron na doon tanong misyon pun sayanganan wallah. Buntong tanong sa Allah, salawatan tanong sa Nabi tanong Muhammad alaihi salatu wassalam. Si Syadiyang kaya pangatalinguma adiyang kaya ngaran na unified kapaguluan ng kami adiyang kaya Ariakan Vice President and Executive Director si Syadiyang kaya unified and the staff udiyang kaya amanan niya na darulupa adiyang kaya Director ay unified yung tapupayak na si Bay sa Maribu isang anong bayabaw ang udiyang kaya siya kanya Muammar yung kaya Director si Syadiyang kaya amanan niya na Chairman si Syadiyang kaya amanan niya na Province yung Secretary si isang kaya Da'wa udiyang ko to isa panariyak na
Tari ang ito hapon na kari, ang previous of tatara ka direktor. Si Arham. Owa. Lango-lango, diyan kaya makauno tago, diyan ng mga alima. Owa, yung mga bayo. Nagoya mala, naskaniman to ang mga pagariami, mga babayan. Pili ako niya ka, diyan mapamatus yung ara niya, diyan ka ng mga katawan. Niya ako, nasala ko, may atarata siya ngaran na. Kasasalitang minyo po. Mauoro kami niyo. O ano, hindi kami makabalik. Di mo ito ka ba siya nari akong naalim si Tino? Yaga di tanong di kagkurkwa na saan ka kapakaw mga Ramadan. O ano, padintan na kami nakakait. Diyan kaya ang kapakaw mga Ramadan. Diyan ni mababal istiqbal tanurun. Istiqbal ila al-musari'a Ramadan. Diyan kaya ang kapakaw mga diyan kaya Ramadan. Napapakilay tanok wallah ang mapipiyapi ginawa tanunang. Ayam ya al-Nabi sallallahu alaihi wasallam man fariha bidukul Ramadan haram Allah jasadahu ala niran. Sabing tugon Nabi sa mababaya, ma-excited. O kapapakasulad yan kay abulan Ramadan, tugon Nabi na haram Allah jasadahu ala niran. Nakiram mo Allah sulawas yan kunaraka. Di mo ka-excited ka, daw kung ganyan tayo man to, namiyapita na Ramadan, namiyak mansubala sa mala. Miyaka panarabiya kurun, miyaka tihajud kurun, nauna, pagkatamata kurman sa Quran, nang mga pangalim mga kurun, na uniti ilay no Allah, apakiliwan na kapuso ka kapagkababay ka, na haram kunara ka uban yung tutungas sulawas ka. O mano waya ka-excited ka, kapagkababay ka, sa kapagpagkamaw Ramadan, kaya pa naman iiliwag na kapuso ka. Dati ka matawala kapagkamang Ramadan na yung gusto ka kurukman. Lango na pa na yung mansubang itina. Lango na pa naman na wipe out. Nakumat ang mabuti niya. Hindi ba las yan? O. Kaya manan yan. Nadi mala pagalinang. Diyan na Ramadan, sa kata ulama, apad ko mga sahaba radiyallahu anhu na agna katarayan pada panganawalaw ipagalaw tano ko Ramadan na pagalaw na addu'a inda istiqbal Ramadan ay amanan yan na pada panganawalaw tano ko Ramadan napakapandakal tano sa du'a tano at ang du'a apakapandakal tano Allahumma baligna Ramadan. Ya Allah, nasampay kami nga sa Ramadan. Paiman to na betam na ka sa salungan. Sa dulo ibu, alam ba ko Ramadan? Nada asiguradong kaubang kaun ay man nakirampay. Da asiguradong kaun abang kirampay. Ado na kasima ka iman to na mapipi aginawa niyan. Iman to. Sisa nga dunia, uy na yung tinwananaw. Ay akataw na nung namapita na kisampay ron. Nakagya ko magagawin na budan miyatin na daw sampay. Napupuno pa rin tanong ko Allah. Ya Allah, nasampay kami kasangkaya Ramadan. Kadua, ipangalaw tano sangkaya Ramadan na waya kala kay gagaw. Waya kala kay kapanganimo na 55%, 65%, napaka 100% ang ka akala kay kapangalim sa nakapagumaadim kay Ramadan. Ada apakah sulit po surga dalo. Ada yang firman dalo na dipago kita nambal apa suangirong na udah bala. Di mo tabasatan wayo dipago kita nala pagalis ang irong yan. Dari bata na kagumin ako sa pagalis dati mga nakangirong na maluwag. Napakapito na sa kaman na maluwag. Naso udah bala. Dipago kay
Inulang panamukit kaya nga dumalakan mo. Anto na yung hadith na katero nabi. Nakiya na irham turham. Pangalimu kakaang kami pangalimu. Inayani wala mo na tawa kanulwagan. Ama pasangi ka pangalimu. Aya makna niyan. Aya makna niya na mapasang ha. Aya makna niya kakalimu. Aya ulaw-ula niya na mapasangi ka pangalimu. Ar-Rahman. Irhamuhum ar-Rahimun. So Allah amalalimu na ay ipagkalimu yan na sa mga tao ang mga papasang ikapangalimu. Abe kapamangling ako wala salimu. Ame ka di ka bumataw. Amaligata ka. Amamangling kasi wala salimu. Na di nga di mo bayo-bayo ko ha. Ay di na ka nakataka bisyara na buka ha. At ya Allah nakalimu na kung kadelo. Baka di kayo mo Allah idelo ka. Dito ba yung anak flower ka? Kaya kata mo no, bawang puso pa na ka. Katapatita ka na sa'yo. Iman-tuman, namada ka na di ko beso flower yan. Di ko naman na namgaptini, alam mo na ng online. Allah, baka ba? Nadang kamabu sabong taang ko tatingin na online. Na di ka pa kayo abasapwata. Iman-tuman, simantan yung kapang flower. Anak ginawa ka nung mama, kapya panangunta ginawa na mama namin adigod, lumasan na bebe. Na miya ka kuha sa flower yan, kasi yan kinuha sa kalasan, naroon yan, bidut na miya bidutin na watano no. Kaya katong niya nung nagpa-flower, adin na kinagay niya, nusa din nagkay niya. Nakagay ko may dak na tika na yan, bidut ka na watano no. Kaso yun na kayo niya, namakala ka, miya kulang ano. Hindi nga tawa na sasab kaya niya na tinapa-flower ha. Dadi, ano ka nung napiakasagan? Kasi sadaka, inshallah, oh. Natiga alay, mga alay, director, amay kada abakan may sadaka. Kadi yung kaya ariakan. Director na kanabadi mo ka po professional yan. Ulama ini, kataman sa mga nuksya ng mga ulama. Dahil yun, pabulapan, di mo man na dinakadiklila sa ginawa na ulama, kaulama ini. Pamanigrad sa Arabic. Kenapa di mo, kapasa din yung student education. O ay, kamala panigrad sa Arabic. Na alam mana niya mga ulit pa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na di ko takabasakan. Ipo naman to. Na peniyatan tanong, insyaAllah, na pengalima tanong. Sa kanaba ayaw buwa kapakapasyadakan ka, na uwad na piraka, na uwad na panganang ka na ka, na uwad na ayamanan niyan, na mga umaasa pa na ka. Miyakadak ka naman sa mga sadaka. Kaulun, tasbihun, subhanallah. Di buwa katirwan ka ko, subhanallah, na sadaka. Sadaka. Di mo tadi nga tiruan? Os, alhamdulillah, na sadaka. Subhanallah, sadaka. Nasa siya kada kaliyan? Ino sa katanong, ang mga dato ko mga bay, nagramya ka pa sadaka siyumbayang, ada asyungan na ka, da emergency ka, da important ka, asyungan na ka, na da na ka na pasada ang kuto ang mga tasbihat ka, kaang nga makasasada ka. Nabot sa katanong ng mga dato. Makasalam siya, Imam, nastifrullah, manang na panas ba, subhanallah. Naman ni mabas ka na, subhanallah, nasadaka. Sana mo po mga bay, subhanallah. Napupakalubatan ka, kapara lumapya sa sadaka ka. May kabangon na pakararap siya sa sadaka. May akagin na nadigadigatan ako, subhanallah. Nanto nila pakapsidaka ka. Sidaka ka man sa pinakapamakagan na ka. At inasakyan na putil niya yan. O, pama, nakakalamang kayo na pamamuli ka sa sadaka. Nadoktor mabibira pero na ka sa subhanallah ang kanima ka sadaka nakakalamaan ka. Nagyamada ka na tabi adi mababe sa sadaka. Aya ka rin na apya na emergency ni Simbel na makapasa Simbel na niya kanil. Nagitang na doon na po yan. Namuntun ko itinsi. Nadiron siya ni mamang istorya. Nari, benar mana nakadaw man. Ay bimantawin na ka na nakadaw. Lagi na parati ang namadalakadaw. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kemudian ang nakadaw, namadalakadaw mo sa parati ya. Tabiat ng mga sagibo. Na dia mga ulit pa na Allah subhanahu wa ta'ala. Makapasad tanong siya ayaw ni alu nabi. Kapag ayaw man na po makalaan tanong. Na andun ito nabi ikapakapasad ulit pa na Allah. Siyempre sa paralo. Naturoon niya sa subhanallah sa 30 agutalo. Alhamdulillah sa 30 agutalo. Allahu Akbar na 30 agutalo. Pero ito lang ikata kalian. Siyaw po lagu, siyaw. Naganap pa na count ko nabi kamagatos. So la ilaha illallah
wahdahu la syarika lah, lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ka iprilar ka walla sulusan ka sa ape kana urusan kana datar gura-gura ko kaludan. Niya ka sedekah ka kaya ilang ka pan wallah. Nadi tumalutan urun na sanga ka panas bigiran ka simentan nakakalamang ka. Kadamun tu nabi ganap ka magaan ay panuba sa si mga kawalla na pagbangon pa na setan ka ganap ko setan. Ano sabihin na simbol subhanallah subhanallah subhanallah. Nawadi mo subhanallah subhanallah subhanallah. Di kami mangilala subhanallah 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 subhanallah. Wala ka subhanallah. At mo na ka subhanallah. Napagagan naman na dikatero ko subhanallah kaya gabal siya na panalas. Subhanallah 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 subhanallah. Na makamasaluan na mo rin at tigay Allah na subhanallah. Tuwa lang ata siya kalalato na panalas. Ini ang ngayon sa ulunga. Oto, paman nakalamang. Tiga, anay, ayap sa manibalas. Napagkaro naman sa subhanallah. Umanang mga sibing na manibalas na malumat. Hanap manabog niya kalumalumat. Api ang islomusyon ako. Ano ka ba ngawin, ma'am? Kami kada paniyawan niya na kadiga paliwas. Kami niya lang ba? Abang ginawa subhanallah. At tatangangan mo yung ma'am. Siya kaya, di maliw. Subhanallah. Tuwi mama sangkade. Tatande duwang ko saka. At ang wala di nga man yung sawa katuasin. Ay importante na soka tatangkeron. Ay pitero namin. Na kina khairul umur awsatuha. Ay tuwi namin amya kapia-pia ganda pa na soka tatangkeron. Api ang nakakana. Na ayaw niya kapia-pia kakana soka tatangkeron. Di man ang kaya akakan, namya di direktor. Dia kaya akala akakan, nasunod din niya lirum. Na de a resulta akapia o kakanamala. Isap naman na, apatiringin tayo sa Ramadan. Niya gayon siya sa amanan niya ng mga doktor, agus sa Islam. At inaiyakum al-mitana, pa innaha mupasidatul lil-jism. Panangkila inutulog yung baka nupot pagkakansa niya makalala kapag ang teorya na pagkabinasan niya sa lawas. Nelenyo mga lang, ante nelenyo wala ko na maleka ka na pagkawar din. Banak kaya bidala na maleka ka na. Best in maleka ka! Ay matapamakatin na po kawar. Allah Akbar. Adiya, yun ang kapag Ramadan. Napakamaadin ka Ramadan na para misusugot ka magaman. Ay dapat yun no. Para misusugot sa simbang akwala. Na manungab dito ngayon nga natangin ka. Pamanatap niya man na andun kapag bagaro sa Maghrib na ayaw ko inibatan ako na kape o di na isa ka ba sa projalad na talaway amanan niya na bread na piyalwa pakap na dua saging na matang umiya kapakap silbiyan na makapasal ka man siya sa Maghrib na palwa pakap man ng mga kape mga tetanga na niya kapia kapakap tarawin ka na makapasal ka tarawin na butawan ng apman na tetangin apman kaparaan ka makatiraju na niya kapia kapakap tarawin ka Agi matag. Na tabingin naman na diri nga pagbagino sa Maghrib. Abid ka sa. Di na ta nakaprutya na de. Kapip ma, pakwam ma, payap ma, paam ma, palama ma, bagbubo ma, bikop ma. Nami apa ni? Napaka makaptulog. Sa mga damasin, nami kalumilubat ka, kadi nga ka natin. Niya, kaya ko sulit. Nasunggo ka na, pagkuriori ka promo ko ka, pibaga ka mga jama. Kadi nga katakawan romo ko, papagagwa ka. Kung kasi mamalawa ko ba, nasa na, ay ito. Yung tayo resulta, adi ka makapagaman. Oo, nabaga pala pa kong tulong gagaan. Eh, di ka din na di makapangistela ka, o tumakakamuro na, pakudo ka rin. Allah, ano pa naman ito na rin? Isaw tuwa ipika di mapiabang na suwasalin ka kapag umaayod na Ramadan. Yang ano man, nabakapangan niya, tatrabangan. Tama sa kalabasun na biya ko man, nasodor paig, nadar papanganangan, nasodor pa ang bipiliw niya, natatangan niyan. Nasa katanong na niya, pool. Dar papanganang na pool. Dar paig, nagatagod sa panganangan. So, dar pa ang bipiliw niya, nagatrapi ka pa. Nasunod na magulog na. Tapi pagubay ka na, pagkasira-sira ka, pagkasipatan ka makagigit. Nakakatawa natin, akala ka eh! Na niya kinasama pa sa padaka. Na niya marwa ka nun yung mga kanabatan o di ka napaka-patangaan ka nun. Niya kapiyapya sa mga namatanga.
Oh, nah ayaw mana niyan, isa na ayaw mana po, kadua, ang nakapwa ko mga ngaraman na penanggilaan tanuran, ipon ni mata, wala ba naman na buwa, kaya putinin nga tanong, Ramadan, nakabukan na dito nita talos tanong, sa tama sa tanong, akatatagur ka tanong o mga niyawa tanong, na diyan ka na nakapag-israp sa panganangkan. Di po naman ang oras tanong, nagiging ako na kisrap, at nagkap-kisrap yan, na madakala oras sa likusa, kailangan na o kaparo, na sa oras ka, natagwan ka sa ayamaan na niya na jadwal, schedule lang ka, kata simbati ka nun sa hadith, kata simbati ka nun sa Quran, kata si pemlagar ka nun, kata si pelampak ka nun, kata si amanan subuyan ka nun, kata si tahajud ka nun, kata si suruyan ka nun. Hindi mo na mo pasori, ano? Kami ako natawag Europe na. Wala rin siyang kapiyat. Na doon ang kaisra pa ayamaan na oras ka. Diyan kaya naman si sa Saudi, na ayar ko nung agama, sa kuno agama na tina as-sa'a ya as-sayr. So kung so oras na di na napadanganan na uli ka ay makna na padang na sige palagutin yan. Na suro kuno mga Amerikano na the time is gold. So oras na bulawan. Na suro kuno mga Rusya na the time is diamond. So oras na diamondanan. Akala kira ni araga oras. Na di nga maran ang tinagtarong kill your time. Bukan asal siya. Ayat na kada-kanan kabir na ayamaan niya na pagkabinasa syurah. Sa kanang kalabang ang kapag mo, pilitan ng Allah. Kira siya ko sawan ay, mapasada ko mamatiya, mapasada ko, na siya ko siya mo ta para makakakit mga korona, kagunaan na kaman. Ano ba po mga itika ka na mga bibiyakan, di ka ni pakapamagulakan. Kira sa di yung pagura ka na pagtabalak-anak. Kaya teka, kaya napisog ka na ka. Ada bang yang pada pot? Oh, napagkatang mga korona. Napagkatang mga patong syaguna. Adi saja mo tatabiyata. Oh, ayaw ka nung bangka na tama sa nimbal sa bangka kayo. Amiya kasuru yang kanun na miya kapamaganta kanun. Baik tiga ni kapamaganta. Piu-piu mayaw, piu-piu na ulang yan. Ay, hindi ka pakapamaganta. Kaya pakapamaganta ka, piu-piu na pitero ka. Nanti labi ni kapamaganta, di nakaban niya galabok ka. Nasa manutong na galaban niya galabok na kahit ang nakasotaw. Sa kanaban niya galabok na miya dusa ka. So dia, ayaw manana penanggilatan ubatan ng mga pag-Islam. Datang mga panganangan. Madakan ay ginagawa na penuh-penuh niyan di sorepian na panganangan. Na inakada-kala na silang pagkadukore. Pamanang gedang-gedang kakapia mamasangka. Na tiap luka sarip, na miya kasip pataka adinyo kelangan. Na kedua, na miya koto adinyo kelangan na kuwah ka na dawag niyo kusilingan niyo. Dawag niyo kusilingan niyo, na miya kasip kakakuman. Ya abida, إذا طبخت مراقة فقطر معها وتعهد على جيرانك يا عبيدا نعيرا ببني من قتل رسول الله نبب خدق لين خشي ندوغين كونزو الشرين نقا إنه يقرأ يا ببني من نقانا ما استمت قاعدين كشرين نقا أبن ينكيل إذا بن ينكي تند أشدا قد أشدا نبب خدق لين خشي أمانيان nasawangka umani kasi oy para apya dulu amini dawako na ayamana nasasaw na miyang bulo ni na miya kanian na miya ako kasabana si Allah pakada kani nga say gadi mo tep tinda ka sada oy kanak man no baya ipagikron na dua kabarel tapi kana kay karumang ka mama at tiga ka teri sasaw ya kanala tiga ra mga tipo ko angon mga pelangos oh nadina sa katanga mga dato na ignaaya ka na nayamin ka kay karumang ka babay na mapasani ka panawadawag sa panganangkan mapasani ka sila ka sa amanan niya na panganangkan na bukay ka sa puro takid ito katawa na ka so mama na apya di ka makapsida ka na makapsida ka tawag na amanan niya na pagkasukat ka na minimang makikarumang ka babay na initin na yan na minimang magayron na minimang madawamun na makatutumpo ko na mama kasakay niya kasukaton na sabab sa amanan niya na sa niya kasukaton na adnabala sa imigay ka Allah subhanahu wa ta'ala bukay ka sa purot kay karumang sa pagkasukat ka sada may say ni kiliya ka ayos tunas ka magbubay na igira niya katinda ka napamagay ka sa sada nalalaw bengon mo si karumang mama budi mo tataman sa ko ni karumang na ini pamagay kapan ano niya tay tanong kay mabu maka masih karo mga mitiraw kay niya kapag ay niya kapag binigyan ka tirawian na montod ko lang sana di mamaguniw niya nami sis anda sa sadap yang masakan baka sada ko ngon den ay no bengon mabububi na bangan tiyaw siya kasi karo mga mama
Yung nga dunya na temporary ya. Kagawan tanubun na dunya na buwan katang nasa kita kawit ang sa mga namaulit. Tatatang ngayon karo mga. Ang tulabso to. Dati na sumaso sila na din na niya lang ba? Dan mabigar mga mama na temporary magumapitan na din na sila. Na kaya temporary nakaaginaw. Pagkamay ko siya karong. Pagkamay ka na lang ikaw. Dengan dia mutami sesakana nak bukan orang itu na matang wala kata ya pilihan wallah nani wana dia kana melangan yo sudah melangan na mangata ira babu mga kanguda na mangata kang silir lamang pagras dia no sudah dia kan tina ya kan hati tamakat ne na at yun di ba tika di mo pagka kota tatagwan man sa rin sa kakaw dia matay apa mga mabuda niya na mo nagpapangisi siya dora ugi na po ni dora pangasan na gano'n na. Aya, maana niya mga ulipan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Bataw naman ito ni Yadul Nabi. Natugon Nabi Yadul Ma'ati al-Uliya. Aya, tugon Nabi alima amapuro. Nasulima amapasangi kapamamagay. Aya mata salima. Aya mapuro alima. Na lima amapasangi kapamamagay. Ape, lima nga nami ako masalagi. Ami kami akaligid kita ka. So ama nakikita, naswina, nakakatan, naswatan, nakukutan. Lang misisumbuya na ang dalo. O, api kata sa lima, api mani ayat lima, kana, datanya katas. Namiya ka na lang kayo gugog. Lali na nipitirong nabi, alima, amapuro, nasumapasang ikapamangwin. Nato nipitirong nabi, wa ibada, bima ta'ul. Na igira at tugo nabi, ang pamamagika, na unay kaundaan sa pagpaparanaka. أمك وأباك وأختاك وأخاك وأدناك ثم أدناك ولين كنت نبي سبب بقرنك سينا أخا سيما أخا سيبابينك سيبابرينك سما دسك نا أولين نسب ما سما دسك تغنبي نا أيان كون أناي إمان تومن أنا كتونك إجراء رمضان Oy, anak itu nak ayah maknanya, nak pergi nak kanin. Anak kaya asyik dengan anak, nak ayah dina diterkas, ayah dina dipuasa. Nak dia minum sa aman niya na panganangan. Nak sakasin dengan niya, nak dia kapiyak-piyak ay panganangan. Nak dalkanin ka na yung bangkaw na kadawang isa siya dengan anak. Wallahi, itu Nabi. Ibat kwala. Ada aparat yung tao, amya katulog sa kanyan, na mauusong, na sa siringan niyan, na daturuba ka na makagabi. Paman malakay para ti ako mo. Adi nga pa nga sila nga nakataman sa wata ikariri ka na pungguro ka dagatasian. Nataman sa wata na dinguro ka ino nga pa nagimabibista nga mga wata na mo dinguro ka. Go. Ito na mga wata na lang niya pungguro ka pingiraw ina. Gaurata kanako. Mama napitingor ka no to. Allahu akbar pagkatulog ka no to. Ayo kontas niya nga naman na pagkano ka. Ay, panagano ba kayo nga pero may nakatinawa mo kagita kami yan. Ayo man naryawat, ang hirap mausong na bapungro kami ka mapapanuatian yan. Matang wala. Baratal ka kada, kumapa na nga Ramadan. Nandini ka pag alas 2 niya kagabi naman siya na maka-ebi. Tadi pa nagubay, nadilit mi, nakapangapatay. Tama mamuti. Kaya lang ako na. Nakakapalampataw na naulong ako. Pagkila nakaptura ako na sa kami nga ditripingan. Sabi naman ni Gira Ramadan na abdurta kasaminga ka na baka niya kaibi. Tabiya kita baka adibas. Allahu Akbar. Nabi yang mengurip Allah. Baka tanuan ano? Insya Allah. Ini ni wata mo naman pasang ikapanganin mo kay amanan niya na tatabangan Allah. Nalingan. Ayaw to ikatalo ni aliyakan nakapag-israf. Baka pag-israf. Bukti nga mutapanan na magyan ako ng utos sila nga naka. Karena ba ya kimbaga nakasangkot to panganang kana may kadingaga pa kaya yan. At yung mga wata daw inyo bubuyok. Pero nga kailan nagiripatan na dito na ayun nga debers ko man nga man buti sa sila nga naka. Nawilan mabuting yun, nawilan pa kayo, nawilan kanay sa kapamilya. No, siya di kagito sa toilet. Basiran miya magudu ha. Pagirap siya tao mi, ami ngagang mo na miya, at yung malaki kasama manipa kasama sana. Balang asiran din na kaya poisonan. Balong aman nagdududa, may naman makasarungan na muli, ito mga balas na miyado. At ito nga balas na miyado, at yung mabili pa mamagay na miyado. Kasal sa miya pa sa nakakulo niya, na ayang ito masalungan akyama. Na, ang tunong pa din, pagkalaw sa Ramadan, para makalang Ramadan, na kiyabay-abayan, tanurun wallah. Napakada ka ng tanurun sa mga tahajud tanong. Mga kiyamul layl tanong.
Atau ni ayat kita Nabi sallu bil lail wan nas niyamun tadkhulul jannah. Sembahyang kamu tunggu Nabi ko tana-tana wa kagagawe. Atau benar sa mga tao nakito turun kakisulyuan ko surga wallah subhanahu wa ta'ala. Ayaw ko na inukon maliban na sa tahajud kaya ayaw ko na yaman na nila tiburukan na sa mga tao nakituturugan mo. Apa sikar mga mama na din yung tao baka ditahajud. Narukan na kiguro. Umapasang ay kurang naruka din nagurok sa ngota di nga di katahajud. Ya Allah, napakito nga ba na kapanada pangalun? Ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Kenapa na berpengurok ka na, pagkurya ka kasama na? Ay da! Kami yung makang mga bibat. Ako na to! Nakadi ako ditahajud. Iyapet masuk tahajud ka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nabi ang mga nipin Allah. Hey! O punta no, pakadakala. Adi ang kaamaltan no, inshallah sa nakatuma Ramadan. Asa ko man sa silita na kanunay nung mudabada nga sakit kagida niya kapagamal sa Ramadan naka umar siya na di pamatadun. O naupo na yaman na may layawang makala sa simbatan nun nagkapakagod mailiftidan ka apanyagi ang matatawag sa Diyon na dunia. O kami ka ati ko makapsa nga sakit ang makaliliw wala ati ko makalini ang madal ka masuswatan na awida ka na yan agida na kakadaya ay man nakapagpasa nga sila Diyon nga amasa. Nagira miya ti sosolo tata namatang wala kabatan putay. Kaya dapat ipeteta ng asang utak. Allahu Akbar. Nabata ko pa naman lagat na nini ka nagatar kata na sa espiritu pati. Pasitiba ka siya kini. Ena ko pamumula sa kubi na nadi malagat namatang wala ka tinig-tigit-tigit niya kapkaya ko ka na. Tigit. Aptigir niya. Hindi ka na pamakang bato ang unaki. Asara di nga patuprisi mo pa nakakapatay ka. Kinawang niya ko, nabatasin niya si Lopi. Naon niya, tigit-tigit so nagatian. Sini ba ito sa baba? Ako na niya kawa-kawa di mo siya. Dito niya kapiya-piya. Oh, hey, mata, pakadakan ka sa simbatan ng Allah. Kata mo na, diyan ka, magagandang tanwa panyakit na uliyo ka pilisang Allah. Na di subituan o nabi sa duhay ma. Amay ka magay subangkit ang dunia tungo nabi. Na pati sa papataw, na pakama atiw ba at duhay ma. Na makamakwil, na di niyang pagawa o di niya na malakal-lakal-lakal-laksin. Ay napatrasan na masaswa iman pa dunia. Iman to na di sa rabi na lango na pumasa na miya kalerga. Pinutulang ang tawatan. Na miya sabaw. Dapat meron na niya kayo suwin kameran. Ato ni kasabapa na kaya pakay tuwin kameran, tadi ganda manatitan ako din. Anda sabab, naguhin na man yun din na din suhat sa pinaka-minus na 5 milyon, adi man haji. Na uman Ramadan, nakalaban Ramadan, na 2 milyon, adi magumra. Na di pa sa nguta, bedi sa nguta, hajar ko na gobyerno sa Saudi Arabia. Na pumamasa ng nguta sa 10 milyon. Pumamasa sa mga pamanato sa Saudi Arabia. Na di silang mabuhay. Warattilil Quran, bati'an yung sa Quran. Kalau berpikir wala tantangin yung sa Quran. Ay inusan wala nang bati'an sa Quran. Ay berarti na letra na kasime, tigabir ka. Naniya, pagina niya, nagtiro nung ka. Allahu Akbar. Di ka ba nga niya tabu? Ato ni magkapanon yan. Adik ka magtiro ka. Allahu Akbar. Nangro ko ka man, Allahu Akbar. Di ka ba nga niya tabu? Ato ni magkapanon. Ati niya tabu, ngira ka. Dapat naman ang mata wallah kasi anak ko mabulat ka na. Ayaw man yan, na ayaw kitiyan na mapatero ka, makapatero adiyan ka Amerika. Dahil na pagkanakantan inshallah. At ito naman yung pinapakapanda ka na tanong sa diyan ka kapwa kung Ramadan. Na diyan ko to kapwa maging kaplanangasa. Kaplalangasa. Assalamualaikum. Kenapa berkau telak kau tagabasa nga direktora? Kailangan na makaplalangasa ka. Ayam ya anu nabi, natabassumu kawajhika akaka nakasadaka. Dia butuh nabi akai ilang kakopadaka sakali amakalanga sawatangka. Na equivalent to nabi amya kasadaka kaden. Di mo kailan ako padaka makasisingakan amya kasadaka kaden. Elen man lang na malangas kamada kan ginawa na dagang ka amalangas ka kami kadang-kadang na customer ka. Kailangan man sa mga shopping sa mga pragatan isa ang mga qualification at pagkun ko mga tiniro na kailangan na malangas na ipabulit iraman na kailangan na basta panagang ano na ilay na sa amanan niya basta pinirang ano na ilay na sa customer yun na kasi nga na entertain yung piya. Kailangan man
Apa yang kamu matau Tagalog, matau Indonesia, matau mag-English, nasa masyang mga profesional. Agya, nalangasang ang otwa, ay makna niya na tindira ababay, tindiro mama. Good morning, ma'am. Good afternoon, sir. Tapi ada geranungan na gumigira ka mawa. Bilani, kini ya. Agya kita lo nga sama, mulabip yung matinga mabuha, pilani, kini. Allah Akbar. Nabi agi kapu sa mo padugang niya nabi kakongkong bagyo kaya singangan niya ma'am si mong palitong ma'am. Nagagiro ka wala. Allahu Akbar buat orang na wala. Naman nga maggudo-gudo. Nandun pa nga man nabi kalakalangas ka. Kanya kalakala kay customer. Dane, gare, pilang mo to ka. Ano dito? Wa, hindi nga nang buwan expired. Di ko ang SCB na akong kapagulong na yan. Ang makasasin na, di mo ko na kaon, orang na, di mo. Namata nga, hadir na mo. Na di mangubin siya, ano pamasakan, niya ka lang alangas. Niya ka lang kay customer. Nanuga naman niya punta lang na, sonsuari mo. Kaya sa katol yun. Isa ka katol. Katol ay street o katol ay matitimuron. Niya bunib matuk nga bubay, huli na mama. Sa setan na niya, kamulog-log naman yan. Di ako nagpamasa. Dan ako na pagkailay niya, nabaka siya bumasa ka, anay katalaw niyan. Niya kaya dengkap sa customer na kaya kayo dengkapan. Sabi na, kahit naman ang mga gila nga nasa tag, hip man nagkapag, bas ka mga koy. May tigil na siya nga nasa niya, nanong napsigin, nanong isnuro ng ariyaw. Nagkapakan siya mga, matay lagi. Pamanatapir ka naman mga. Manap-manap, manataro po. Kami ka wala, dito i-video. Na diyan namin. At wala pa na pinapahanda pa ng tanong. Saan kaya akapakaw maaliyang kaya abulan na Ramadan? Na at-tawba. At-tawba. Nakatatawba siya wallah. Inaugurok na lagi siya wallah. Gurok na siya wallah. Kauwad na miyan sa tanong saan kaya amiya kasaragan. Na ubakalo-kalo na irinakatan wallah. Asa rabbukum ayyukhafir ankum sayiatikum. Miyatangkad arilaan wallah. Rilaan kan qad naniw. Asaratu puno ni kasarila wala na prilaan ka wallah. Ay kaya di prilaan wallah. Nasyotaw adimataw magay sarila. Wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allah ghafurur rahim. Urudila kanu tu wallah. Namagay kanu anubar. Masisya kanu. Uway na maapa kanu. Nasyo wallah na parila. Ay kaya prilaan wallah. Nasyotaw amapasangi ka parila sa tungan niyan. Sana ka di salakaw. Apa yang kapag ginawa wala yan, rin ako nga, nalang na ito, naitutulak ako. Ya Allah, rin ako nga, na di ka mataromela. Sa mga padakababaya, no, gumad nga naman, napangangapin nga sila niyo. Bayo-boy pa ka, nalakakalapin nga pinanak na piyan, niya, tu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 t
niya pa naman gado. Bali nga may, kapag ikaw gagagang api sa dunia, gagagang na, gagagang sa api sa naraka. Bali nga may, naman na, pakanda na sisyon, napakatiman na, nung tulog na. Pag-istribit na, napakatiman ako. Tanong nga pito to ka, kasobra sa niya to tumatulingan. Nagagagang ako, nagagagang sa api ko naraka. Katatoba, kailangan na, parilaan na kasyo tao. Ipuni man to, na uba na sisiyari man to, kung ilapi ka, naman nga pagila sa may to. Ang tawala di makaliwa, pagalaw na ka na rin, Budi mo to ako. Ang hindi lang may salata ka, parilir ka, wala amay ka, mapasang kay kabagay sarila ko tumanin ka. Allahu Akbar, lagi na mawalik mo alam na. At lang panipada, pagalaw tano sa diyan ka, kauma Ramadan. Na uba tano mapaka, ay amanan yan, na mapaka palawi, pamangataw. Uba tano kabagay sa, ay manaluwa, ang kakapuro manggan Laylatul Qadr. Di ka Laylatul Qadr na disip na lang tanong. Dahil pero na Laylatul Qadr. Na so Laylatul Qadr na si ikot sa pulugawi, kagapupos Ramadan na naman. Na so isang kagagawi, Kenapa lang mo sa pulugawi ko kuri Ramadan? Na so isang kagagawi, na kagagawi ron. At turun so Jibril ang sa mga malaikat. Ando ni kapag bangin sa Maghrib, na tinasira sa dunia. Na di na intiro at dunia na pagroniran. Na sangsa pagkumira na di magamar sang kota kagagawi, tama sa di kapita. Na umamakan na sumusujud ka na pumusang kairaan. Na miya pa ka ko Laylatul Qadr. Umamakan na pupanasbikan na pumusang kairaan. Umamakan na kumita ka sa kuran na pumusang kairaan. Umamakan na di ka dilu na pumusang kairaan. Umamakan na rumuruko ka na pumusang kairaan. Na umay ka sa lakawa kaya umayra ka. Kakapong video ki.
Apakah bebeton na kau menalay na tolong tatatik. Katulong si Brenda ano na ka betul nungan. Tapos kanya nung pagmo salah kau. Oh, na dia kaalay na to nakadam na ditanong kailay. Okay? Napakailay tanuran. Niya kasi isura kanya. Benda sa tamparsan, dia ang tanunan data para importante na tamparsan. Padang na tamparsan. Tapos usia na kanya ngalay na to nakadam, kanya ko disimila na dumdo. Tiga dia ngababayali, mana pakai syaka? Tiga nawai bu, tali pakai syaka. Tidak dia na pepenutun na kalay na to nakadam na data ro mail ya kana nang kagi ko gagawin. Ana matang na kapiasa na miya ko niya. Madi kailay niya no. Tapi na mga ulaman, nagayra na may ilay. Tira na gusto bumili nga, tira matang wala rin, kami ilakan. Ano, tira na grabe, loks. Tira na bubunto niya kayo, tira maputi. Ang tira na, lagi mo na ramang ilay niya. At tira na nga ilay, tira dumunod ako na bawala yan. Tira na, betul na yun. Tapos na layla ito, nakadala sa dumunod ako naman, nasa sorong kanya. Sa susunong ko takot yan. Ano ba na kaya pangusyatan na ka na Ramadan na gagawin, nakapapatay. Dahil pupusin na ka na igilatiga ka na Ramadan, na mialo na doon, na sulangon ng seda na langon katan ng mga malikatwa ma. Na umani kay katan ng salatan, na sila pupangalabusa sa lolo pamana kanulan, lolo karagat. Basta Ramadan, nandito na kapatira sa mga setan, na pupangikatan ng mga malikatwa ma sa rantay. Ano man ang mama? Tinalo, anak pa kay Sheikhan. Tira ka ba siya pa kay Sheikhan, ano umapasan bangon siya? Tinalo din. Dinamaya kay kapalis to. Matun na gid ila final. At yun na mga syuka. Na tinami alin ka apit na di. Ay gra Ramadan na so mga setan na dinilagam na di pangalabuso. Na tira na mga syuka tinadi. Na tira na pa na pumisir. Na tinalo mo miya kay sa alim na gagawin na Ramadan. Na nameliak na setan na dumadapo ko kayo. Na tira na sama no to na miya ka pala ginuno to. At meli na tira na dama pa sa di pa kada ko mga tipo. Ay, tingnan na kayo wala tayo na mga kalabusuan na papalapalagiro na kayo. Dulo to kayo kati. Kati na kayo kati, nasali pa kayo katalakaw. Tingnan ba sa lakaw ngayon pag-isyos ka? Oh, yun na. Ayaw maana niyan, mga urifan wala na benar inikatan sa syaitan at yun. Udon man at syaitan at isa katwala na matag niya ka surga. O, ha? Udon at syaitan, alam mo talong niya ka surga. Ayaw man nakanarakaw to, nagipagpamaratian ito sa syaitan. Lamang kami tanong. So syaitan na kaya kapitan Allah. Tingnan na. Kamathan syaitan idh qala lil insani ukfur. Ayatuwa na kaibaratan ng syaitan. Uway, na dineditiroon ko manusia aungkir ka. Ilo ka po na kayo makanggan na bagsagan na bakamarata, ka syaitan na ini pangundunyar ka. Na basta na mapanggan na bakamarata, فإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله أما يخاطب نبي أنك من مقع بمسيغا من الشيطان نلندنك والله ومقع بشرويانك مقع بمغنتك نمغن سمغن غير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بمرخك ولا الشيطان هذا من أبغى نومك يا مرخك إنما خاو الشيطان إنما خاو الشيطان أديك الشيطان na di tanong kailay, napakailay taniran. Okay, naigila kuwan, napakailay o mga aswa di tanong kailay. Di na mga aswa naigila, pumurok sila na. Na basta may nga siya mga aswa, managay sa mga aswa, agumurok sila na gagawin. Napapakailay sila sa syaitan tungong nabi. Naya ko na mapaya tungong nabi, na basta managay sa aswa, pumurok, at dinigilo. Nagiro ka tungong nabi, a'udhu billahi minas syaitan rajim, kapapamakailay sila sa syaitan. Yung man nga mananaw, nabasta ko na pantag naman sa suwalay ka, apong ka dinidilaw, nanong na pwede ko sa kaulit, di ba? Para kayo mananaw, basta ko na pantag din suwalay nga, apong ka dinidilaw gagawin, nanong na pwede ron, naribatanan. Na mabuhay niya sa sa kaulit, na umanisa na dititintang nga. Pantag naman sa suwalay na apong ka dinidilaw gagawin. Namitit na nga sa kaulit. At tangwala, yan ang tanong. Natatantang ako sa kaulit na sa dini magudud. Niyatay lang. Kasi mabusag ito, nakikipag niya napitot. Yan tibon niya daw kapag-ubuan. Kami nyo sa gatorik, matangwala. Naribatan na, ba niyo ang pamalatya karibatanan? Basta tumunan niya, managing swaswa, panguraw, kagagawi, at inidilaw. Nakiro ka na tumunan niya, a'udhu billahi minas syaitanir rajim. Kapagpakailay sa syaitan. Nakataon na kamabong. Alam man ni ginagawa na aswaya, kapanguraw kina, naginanamya, naginanabang. Naburo ni gira subuh, adi tinggal pengen sa mga swadi guru ka.
Agi dia mabuna di magabang na sabi da kapken gedanon. Kaya kapken guno mga suno ko sumapureran. Ino to papakata sa mutamim. Kata sa sabi na dia biya kasuntan ron. Oy, naknako papakata sa mutamim. As-salatu khairun minan nawm. Yung sa Saudi. Ang usahin na naman sa television, sa signal, kapag sa satellite. As-salatu khairum minan nawm. Namiya kapiyap-yapap ka nung ganito. Nadi mabumumuro ka nga mga aso, katira nga di magabang, nabas sa mga pala nga, pakatatatas nila ng moto, aming. Kapag makamuto, aming, napamakatalin, bimali pamakatalin, namiya ko man sa Valencia. Ay panalaga-laga, as-salatu khairum minan nawm. Naman nagmamang mga sulat, tinanong sa mga mapure. Ay mata na kabilap ka kitang tayo. Kau na akyan na gana ka na mata mo na kadiran yung mga ibarak. Anak pagkano ka naman magabang subo, nasa mga aso, nasa liwa masjid, nandun yung as-salatu khairum minan nawm. At yung mga sulat, naliwan niya sa mga sulat, nilip na lamag na ato. Yapo lang yung mga sulat ang litotolik nila. Naliwan na ito niya, kaya katira naman, unabaw sa mga puruwilan. Isa pa na kayo, madakala pa na apkas yung mga tabi. Ano mo na ginawa na kumamata? Naniya kaganggal. Yung mamusta ko, ito na nga kakamata na sa bagya, pakagano. Nasasabi na din, isa niya ka no, na kumamasok ka, naniya kapiapya na, makamakamakubusang na makaninit ka, kada ka mabaluba ka, makaninit ka, kada ka makapalalawi. Kaya, pagkano na doon? Na ida aqimatis salah, basta kamatan tungulabi, na pala ta'atuwa wa antum tas'una, na uba ka no sumusambay na pagpalalawi ka no. So ano ko sabi na kalalakaw? Di ka makapalalawi, di ka malaki ka, ini ka kotor sa ngamin, nakikabil. Lawak ko na lawak! Ay, wala na, sa wala na, nama ka makasama sila, di ka niso ka. Allah Akbar! Lakabu akhi makanya. Allahu Akbar, Allah. Napagkano na sabi na, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Napasyong ako sa apa na makamakon maguna. Tagabiya pa sa sumamat na makarelax. Kagamiya ka, piya-piya kamat. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salam. Namata ka makamakon na makatatayin ka. Makaling Allah, hindi mo ito ano po na doon, sulog ka di mag-ipresi mo ka matang tasigo pa rin, ada niya berapatakan na. Kaya ako raka pa nasigo pa na. Inutuwa kaya ka matang, ada ka sulog ka di ka mag-ipresi nga, Allahu Akbar, Allahu Akbar. So wala lang. Hindi na nagpatakan nga kaya mo raka nasigo pa. Tadi makan yung ka na, para sumasumatan nga. Napamakambot ka mo ng kota, mga belian. Nya so tanong nga ababu na tanan no antano pagkerswa na detan mabuang kadi magbang tabiya makapasa na kamagbang na uli na kataw so kumbat yang Korean ubang sakang mga dato na awakaw ikaw patitin do o makapasa ka magbang nakataw ka so kumbat yang na titin do na uli na kataw na awakaw badi mo tapi nga mga taw na tumitin do na nga taw ni kumbat yang Korean ubang anak kataw na kamo di man mutumo naman makapagabang na wadi ditirong yakin ada ko bagay ni nobel tining lang yung mga pasang magba. Ngayon biya ka sa ulo niya na, kado ko niya na may ide. Pumakin na ganang bagiro at mamarabalik daw at yung sarang time mo. Nasaan ako kaya niya di pa namuto mo? Alam mo na niya nagkakalong natapay. Tapay. At ang natapay rin nga niya niya may daw mo niya. So ako ba't iyak? Ito na ito niya mga din. Na kailangan na papaganad tanong siya agama. Ayaman nakapagkainuran tiyo tao na akapagana doon. Natapangingama na diyan ka na sinapo na ka. Na ayalan na pagino ka na wasiya. Nakabatiyan sa Quran. Na iginang niya ka na ulama, niya ka maulama. Napapamakin ka. Kaibatin sa kapuro Allah. Kami akala na akaling ko ba't ka na pangalaparating at wala. Naniya mga ripin Allah. Pada pagadakan tanong sa nga kapag Ramadan. Napakapandakan tanong sa mga doa at tanong. Na iya espesyal tanong pangalit tanong na sumbal alok tanong. May pamanganin ka ginawa ka na sokman sulok sa ka. Imanto na tagi, imanto na madakala din may pamanganin sulok sa wala sarila. Amya matay mga nuksa na uyuyo. Ino na nimi pamanganin tabiar ka no.
Nakatip pero kan di pemanganing asina kag siya maka awiyo si wala. Awiyo sina kag siya maka ni pening akon lugta la sarila. O ginamiyati sina kag siya maka na puniw niya maka sina ka. Sakot ako pero nga panganing nagdagyumaw adi nga sila ni pemanganing. Atali ka pa pemanganing atabi o penabi ako niyo. Penabi ako kanu na bakit makapemanganing kag siya. Paman ba namin nga mau siya man o adi pinilu. Apa na ko pa na ya Allah na ilang akan si ina. Di ka pa naman kanina kay bubetar ka naman ng ayanan na tapda ka. Kenapa marata suka mano kakataw na kanang niya kabibisot ka tanong ang mga dato. Ataw na kana manila na nadur niyan. Ug na ka makatan ato ni nadur niyan non. Kenapa marata suka mano asara kana ba ka penakop na sara dingay penakop api agad na sara dingay penakop. Ano ba po mga mano kan? Ang mga peperugin na, inibigay na niya makala, na video namin, nakanabamipan ako. Apya sa mga tana, dinagkakaptan, banit ka matinga mamatay ka na. Igara ko na napsimura ko nag-director ang mga mamaro. Alim, ano sumano ka mapya? Ikaw buban ako. Sabi namin sumano ka talawa mano. Sa mano tutigan na, niya ka-praiba ko. Sa ating mga mano, naisipin na talo. Tina, di ka buban ako. Tiga na sa mano, ito na, di ako penakop na, makapen ako ba? Ano sa ba? Ulog ni sa tarik na naman yung sigaw mano ka kan, dahil dinurong ni Planis na sungaran na kan. Kanya ko ako at yaman. Malakan ba sila kami ka? Nakawatan yun man. Allah Akbar. Nang ba hindi po na gusto nga natin? May mga salakaw ang ngaran ni Bisigilan. Kasi pinakakita ka ng ngaran. Mano kinistiri kina? Nabutan niya ka sa mura ka. Hindi mo masakwa. Noon ako magtalawagin mabungaran na ka ng Mr. Kina. Nabutan niya ngaran. Kago ito ka niya mama. Nakatay sa kanya pimpaturan mo. Ginang niya, di mo tayo mga mamamatay ka na. Nakatay sa kanya kaya ano ba na pumusya tanong, nabubala ka na kung ang yawata, tira ka na limiter bin, baka pumunta, mga pangampataw na ka na ulula. Hindi gani ako, nakalabod ang aranak. Pati yung bibi, na Abdul Basit, nasa Abdul Basit, Basit, na Imam Abdul Basit, kapag na Basit ka. Alam na, tumirawak na naribas ko. Yan ang parang nakanulunga. Kaya ka na nasibas ko. Kaya tayo tanong, okay, so at isang wala na pagkakanap, matulog ka mong aranak. Kaya mo kanip ko ko si Mr. Binga tama ni matulad ka man kateruyan. Hindi pa molokan. Nakatesa ka ni Keuruan. Nakesa ko na manura kong betuno balasan na duha. Insyaallah. Yan yan mga rupin Allah. At talaga pa mga kadi pa ko paman na pagawyan na kanuno. Nabasa pa man kakawala na padang kaun siya na siya maka. Ay khatri yakina Imam As-Sufyan Al-Thawri na tinaduan niyan sa tao apa pamangnik wallah. Di ko teriman wallah sa pangninyan. Ayaw ko ipapamangnin yan na diya ginawa niyan na dinanumpag pa rin solokas yan. Kailangan na, Ya Allah, narilay akong ka, Ya Allah, narilay yung karakasinaw siyama. Ya Allah, napakasurga akong ka, napakasurga ang kasinaw siyama. Sa katawa mama, amya akong makunabi, Ya Rasulullah, nakabada sa kong malalok sa itong nabi ito nilikiliyan mo. Natina, Ya Rasulullah, sa din sa pagkiliran na papakikan na kang kiran. Nasaan sa pagkabayan na nanditan na diyang kiran ipakindita. Itong nabi na ka makabalas. Tinano ito. Na itong nabi suman-sumbal alok sa muswata na midaw. Piya kami daw nabi. So nabi miya kami daw. So tingin sumbal alok na din niyang kabaya o bamatay swata yan. Na swata ito nabi. Nagkabayan wata amatay sumbala alok siya. Ato ni karina, sa di ka kabay na kagusya makabakamatay. Na baka buki masakit, na matang wala ka din na parwewe na makagusina ka. Na, tunay suwanta. Tunay suwanta sa nga wata tamatatepwi. Na batapoy sa muta ka na buwa di ka ni ngalo, baka pwede na may pangalabaka, na pwede tamya ka ka. Asara di matay nga wata ta, kadi pasi pakatan na nga din. Masa na ka din? Pwede tamya ka na, asara mga pamilya ka wata ta. Nalaman ito, wadi ka rin siya makabakamatay. Na sobrang nakisuwi na. Suina na ito, tunakan. Yan nawat ka na matay taypuin na panganin ko rakasa ka ni taypuin na nga na, Ya Allah! Napapatay wata ka na sa kanin. Pungwa ka, na asara di matay, adiyang kaya manan yung nawata ka na. Di na naking bidan yung inaaguswama. Adiyang miya ka na kayo na itabi, napapasama na kayo si inaaguswama ka. Adiyang miya ka na kayo na ipagkaya ka si inaaguswama ka, kagya pobre. Allahu Akbar, apya ki pobre si inaaguswama ka, ninong abkayan. Ayaw pa na i-introduce ka sa nga pagidin ka. Mama na principal siya ka. Na sina ka na director. Na umamaniwali at kaya nga mapuro na nga pa ni pagkamera, na nga pa ni pagsat.
Apa nga ka, this is my hope. Tadi nga wala nga, napakabayong mo. Ano ka ni pagkaro ako, mama? Miyati mo ko, mama, pa ko nalikabayaw sa na mga pobre. Wala nga na, diya, pagkakiling. Miyati mo ka, yaw pa ka ulo mo. Mata ko na, miyati mo ko, mama, ano ka pagkayo si karo pa, manay na siya, maka. Allahu Akbar. Niya, kata-kata ka naman natagitip kayo sa lokasyan. Katawa na ka, di po na mapiya ko agama o bagkapakatatarsi ka sungaran hinakaw siya, maka. Tabi na nga niya, maka, na si Ibrahim. Ibrahim! Ay, abdo na. Kasi na kasi Rukaya. Ngayon ako may ito ka na baka niya pakatatarsi ka. Ayun na nga ranakan na bibiyak ka. Edo takulay. Mapangirawin na olowa. Bulak ka. At wala ka na ba niyo nalibir ka ni Terun na ka. Lapaw na yaman na nila pakatatarsi ka na kangaran na ka siya maka. Ayun, so nagpapakay. Kuha na posisyon niya makay naka. Kuha na grad yan, nagpapakay. Iba natin na si director. Nagtulwa na nga mga wate na director. Nagpapakay. Kaya posisyon nito ka. Respeto to. O di na si Bela bisa bay sa marimu. Di na kanuman yan. Napangilaw sa mga wate na bay sa marimu. Nakanaubayran mo siya. Respeto to agad. Ay, di kapakay na ba sumaran ni nakaw siya makay. Iba natin, mga nagtulwa ng mga wate na Dolbasay! Bela ka na mapungulo lang. Kadi yung pamakampato na ulo yun. Ano ni kan gerarang na baba, manila baba pia utaka kau nanar sa sawi na baba. Wah, ini ke ba? Itu pakai. Onna pagina ome, abe, ama ina. Is kata na mo di pajuan bi ngapag telo sa umi. Ila man ang otomi na dinga kami nga paguran nga taron yamen. Ome! Papagirawa abe, aba na abiwin. Iba di pajuan kami nga papagtalo sa nga maranaw na mapasangi ka panwaswa. Ina ko diyan kataw na erpat agreement na pesa na minority ako. Bukid ka na erpat agreement. Hinali maya kaya man na erpat na ama, na ermat na ina. Tigan tayo ni. Siya ka na erpat. Sina ka na ermat. Sigaro mga na problema. Siwata ka na erpat. Yung nga maran na punya ka sa Manila di rumah tayo. Nila ka speaking Tagalog sa Masyar Babu. Tapos kabisto mo ka niya katuwapay Tagalog. Saan kayo pupunta? Nakakaingayon. Allahu Akbar. Pipiatan sa mga nustan. Na, at kanibigan wa tagusina, ama, nagikabayan na kung siya makamamatay. Nasuwata ito muna di. Nagkabayan niya namatay, suwata yan. Kabaya suwata matay sininaw sa manyan. Natonya kanina, niya sa kisya maaka, inaaka, piyang hospital na ka dun, lang natamo kayo nudugaw, tama sa mga properties kayo ni Pasanga. Agi ako di pagabag sa mga ospital na, ebit man, inibaling man, na pabulungan man na yan, mga maranaw, apian daw sa Maguindanao, sa Basela, sa Gulo, apian na pagwita, si sa diyaga mga pamumulong, na pag-ipamulungon, asara di ba tayo diyaga man na yan, na pamana diya nga kasara kabulungan, nami gamit ka man na di pabulungon, at hindi ba niya, pakasida ka siya ma, siya ina, apian kini ko isa siya ma, makasimingan na siya doon, na paninganot, tinatunod to, yan ano akay, kunyan siya na, at tinato na, at tira pang nini mo ang asina na kasakit na mga bagar. Daw ba di pagkabagar na pananiniwan wala mata lagi. Yung mapumayaman na unduhan na ya Allah, ipanagadagan niya ng panang. Ya Allah, napakabagarang ka siya mayan. Daw ba di pagkabagar na matag wala ka kabayan niya namatay ka kadi ng kagagabagan niyan ilaya sa kararasain ka. Nasina mo sama! Ano na kito na kamo ba hindi ka betul yung suwate ng yatay? Ano kito na kamo hindi ka betul yung suwate yan? Kagisuin na agusama na burusuin na. Kaino matay gagawsuin na kuwata. Kasi ka miyatago. Miya isaran nito ka. O miya kasiyawlan. O matrisuin na. Kadi ka abituan tanong sa silaturahan. Ay mana silaturahan. Nakapagkababay ka turahan. Ay mana niyan natumanin ka. Na ino ka na nakapagkababay ka. Kadatanan na ng mga ina. Ama na babira ko mga wateran. Kaswateran na miya tiya katatabiran ko mga matris. Allahu Akbar. Nadi na biyakita na sa mga inatanong. Inaw ba tanong silang pupumasunga? Inaw ba nga, o baka padala ka, wakaw na nakasinan, nada ko makapamani sa idin. Inaw, iginaamang nagpisilbisyo sinaw sa mga nasiribisyoin pa. Iginaa inituma ka na sumod, nga di pang wako. Iginaa nagkabini na napanganan mo na pagkikanakaw. O nagkabini na nandita na pangandita na nasiranong. Kakabanaran na ni inaab siya maka. Ayamanan nyo nakasisyapan ko ng mga watayan. Mga uripan wala, isa niya manan yan, insyaAllah, na pinakamala na ubang kapupulmasong sa mga luks ka. Ay dapat yorunong. So yaman na niya, pakadaan no suiman,
sa mga pagarya kan sa mga pagarya mga budak ang tagyar kano na insyaallah law pa makaramadan mapitan na maniyat tanu din ito insyaallah ipalagi pun tanong sa 5 asambel sa siya patanong na taman din ko sa Ramadan na taman mango sa Ramadan na taman sa di pun mako masuk apa man na mako masumadakan mo na itatarus tanong na din amal tanong sa kapag ko madin Ramadan insyaallah pagpangin ko wala di nga timu yulang ni mantu dan ini katimu timu ko surga lang ulang namin ang iyo ginawa niya Amin. sa mapadahon magunas kate minila potang na pero mananang mo sa kapakadadar pa din area kana director sa ngayon ifan oy adi nga si Ansari Jamauddin agudyan ka mga staff yan yung mga ulama yan Naudi nga darudupay labay sa Maribo naguaya pinakamala na sa kanusan na imantuan yung mga ting sa diyan kay amanan yan na kaya seminar tanong sa makambat balasang kano Allah kapakaya kata nga mga mamtanong yung mga principal tanong kapakay oy kakatiap ko mga ano panimantay amanan yan ng mga ulama asdika oy na dito na Ramadan na kapakaya tatarus nyo insyaAllah oy na ino asudin yung gagagal na katiap ko din amanan yan na director tanong oy pantag sa din amanan yan na kanaba ayaw ko galap ka di kayo nipat na ba mga development diyan kaya barang-barang ipagpagugupira ng mga project katamang pagkukaagamay na kapangalaw para tiyaw tao na di lang misulatan sa kapangalaw para tiyaw sikwa Allah kapakapiyaw para ngayon ka sa salam naman sa lulang-ulangon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.